Pakaw tracking sa mga kamartiks sa taga Pakaw Mantayan. Dili sila galabay sa amon nga balay. Sa amon nga road. Tol! Ayapon! Katang grupo kay grupo nimo. Tol! Dasig mong berada yung rumah. Sherlyn. Dasig yo magpanay sa ba? Buta naman si Villaflor ba? Tol! Buta naman si Villaflor. Ha? Buta naman si Villaflor. Villaflor. Kaya atras ah. Ima, ilper ko. Ano oras ang panaw? Biyahe ka ron? Atras ang grupo. Ato si Triple unit ako kasaksa ko. Tol Richaldo. Nga gatol. Ah, hindi sino Richard dito lang sini. Sa ang doa ka kamera ba? Ini member ko glay. Ya mga member ko glay ya. Oh, ba ni kalau be?
Bo, grabe break ba? Disiliban yun rin eh. Ikaw nagali, boss? Boss? No? May drone ng buwang yagle. Yung para pa ni kasi. Ha? Yung para ni namon. Bakal ta drone ah. Kain ka pa. Mga battery sa. 30 to ya drone. Kung di ka magtira, dati tanlog pa sa kuray, no? Bili pa ko din ng atras loading, damo sa mga infield. Iba yung atras loading, ayaw na infield. Ah? Wala na infield na atras loading iban. Tol! Along!